Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video, guys, pag-uusapan natin ang nangyari sa hair ko after applying virgin coconut oil overnight. Kung gusto nyo malaman ng results, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So kung gusto nyo yung mga videos na katulad nito, please hit the subscribe button. Guys, dinivide ko na rin ang video na to into parts, kaya pag tinignan nyo sa description box, nakalagay na doon yung mga timestamps ng iba't ibang chapters sa video na ito. Kung gusto nyo i-skip na yung mga ibang parts and go directly sa application part, hanapin nyo lang yung number sa description box below. Alright, so sa video na ito, ang gagamitin natin ay virgin coconut oil. So, ano nga ba ang coconut oil and bakit nga ba ito ginagamit sa hair? Ang coconut oil ay isang excellent moisturizing product para sa buhok. It can be used both before and after you wash your hair to help prevent damage and keep your hair looking shiny and healthy. Kaya kung mapapansin nyo guys, maraming mga products, mga commercial brands ng conditioners, and even shampoos na nag-a-apply sila or naglalagay sila ng ingredient na coconut oil. So, gaano katagal mo ba dapat iiwanan ang coconut oil sa hair mo? Pwede mo siyang gamitin as treatment after ng hair care routine mo. So, pwede mo siyang iwanan sa hair mo for 20 to 30 minutes. Pero kung ang hair mo ay very damaged na, maybe due to bleaching katulad ng akin or coloring, pwede mo siyang iwanan ng overnight. How often should you do this treatment? My suggestion is gawin nyo siya once a week as a deep conditioning treatment. Pero kung yung hair mo sa tingin mo very damaged na siya and dry, pwede mo siyang gawin twice a week. Meron din ako actually video about another oil, which is castor oil, and tinry ko rin siya overnight. Iiwanan ko na lang dito sa info box up ang link para mapanood nyo rin yun kung gusto nyo. So, ang procedure na ito ay super duper easy lang. Ang kailangan mo lang gawin ay kumuha ka ng virgin coconut oil and i-a-apply mo siya sa dry hair. So, for this video, ang gagamitin ko na virgin coconut oil is the one from Zynergia. Compared doon sa mga ibang virgin coconut oils na na-try ko, itong Zynergia na virgin coconut oil, hindi siya gaanong mabigat or heavy sa buhok kapag in-apply mo. Mas maganda kung dry yung hair mo kapag in-apply mo siya para ma-penetrate ng oil yung hair shaft. Kapag basa kasi, mare-repel lang ng water yung oil. Start at the ends kung saan pinaka-damage ang hair, pataas. Hindi ko actually nilagyan yung scalp area ko kasi hindi naman dry yung scalp ko. Pero kung ikaw, meron kang dandruff or dry scalp, pwede mo rin i-apply hanggang sa scalp area. Once covered na lahat ng hair, use a comb para ma-distribute pa yung product. Tie your hair up and use a t-shirt to cover your hair para hindi ma-transfer yung oil sa pillow nyo kapag natulog na kayo. And also, para matrap yung heat coming from the scalp. The next day, ayan na, at mukha na naman akong basang sisiyo. It's time to rinse it. I used a clarifying shampoo again for this para madaling mawawala yung greasiness ng oil na nilagay ko sa hair ko. I always apply shampoo sa scalp area ko. So, doon ko lang siya pinapabula and then hinahagod ko lang yung mga natirang bula sa mids and ends ko para hindi totally ma-strip off lahat ng oil from the coconut oil. After shampooing, rinse it normally and then use any conditioner that you like. So, tuwing gumagawa ako ng mga treatments na DIY katulad nito, nag-air dry lang ako ng hair ko para makikita natin talaga yung effect niya kapag normal mo lang siyang tinuyo. And as you can see guys, parang naging shiny yung hair ko pagkatapos kong gamitin yung coconut oil. Madali rin siyang hagurin. Masarap mag-finger comb, lalo na kung walang mga tangles ang hair. And kapag in-observe nyo yung ends ko, parang na-tame yung dry ends ko and hindi siya ganun ka parang buhaghag tingnan.
I also observed na medyo nagkaroon ng volume yung hair ko. Hindi siya flat even though oil and super duper daming oil ang nilagay ko sa buhok ko. Hindi naman nag-flat ang hair ko. Pero since hindi ko naman directly nilagay siya sa scalp area ko, hindi rin nagkaroon ng greasiness ang aking root area. Another super easy DIY treatment na naman ang tinry natin. And for me, maganda ang naging result niya. If you want to use the same coconut oil na ginamit ko sa video na ito, iiwanan ko sa description box below kung saan nyo siya pwedeng mabili. Pero any kind of virgin coconut oil will do. Kaya ko lang siya ginamit kasi nga mas madali ko siyang nabanlawan and hindi siya ganun ka-heavy sa hair katulad ng mga mumurahin na mga virgin coconut oils. So that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, baka may gusto pa kayong i-DIY treatment natin, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Boom, boom, boom.